Yan naman, kitang-kita talaga dito ang Mayon. Ito yung bell tower nung Cagsawa Church. Sili Shake. Sige nga, try nga kami. So, mag-try kami ng isa. Ayan mga kabarako, 1:51 ang ating oras. Yun! Dito tayo sa Kamalig Bypass Road, Kamalig Albay. Naman, kitang-kita talaga dito ang Mayon. As compared doon sa Mayon Skyline, eto, nasa harap natin ang Mayon Volcano mga kabarako. So malapit na tayo sa Cagsawa Ruins. Let's go! Woo! Right? Hey! Parang nasa expressway mga kabarako. One eternity later. Ayan mga kabarako, nandito na tayo sa Cagsawa Ruins. Yun, no? Oh. Alright. So, katatapos lang natin kumain. So, pag pasok nyo dito, register muna kayo dito sa booth. Alright, ayan. So, 20 pesos per head ang registration, and then 20 pesos per vehicle para sa parking space or para sa parking mga kabarako. So, ayan mga kabarako, ikot ko muna kayo dito sa mga parts ng simbahan sa tinatawag natin na Cagsawa Ruins, no? Ayan. So alam ko familiar sa inyo ang history nito, no? Kasi since elementary tayo, napag-aralan na natin to. So ito yung nakikita natin sa libro. Yan yung tore na yan, malaking tore na yan mga kabarako. So yan ay isang tower ng isang malaking simbahang Katoliko dito sa Cagsawa. Sumabog yung Mount Mayon way back 1800s. Ito na lang yung nakalabas. So the rest ng part ng simbahan ay nalubog, no? Nalubog sa lahar. So ito na lang yung mga natira, no, mga kabarako. Ito. So mapapansin nyo yung kanyang structure. So talagang lumang-luma na. Panahon pa ng Kastila yung kanyang architecture. Tingnan natin yung mga bato, oh. At saka yung mga lime na ginamit para magawa itong simbahan na ito, no? So ibig sabihin, yung pinaka-simbahan mga kabarako ay nandito sa ilalim natin. Alright? Natabunan kasama yung mga taga dito na ginawang shelter yung simbahan upang makaiwas, no, sa pagsabog ng Bulkang Mayon. Ayan, no? So ito yung mga malalaking bato. So ibig sabihin, napakatibay ng architecture ng simbahan na ito mga kabarako. Siyempre itong mga pavements mga kabarako, ito ay man-made na lamang or ginawa na lamang dito para syempre ay magsilbing daanan ng mga tourist dito sa Cagsawa Ruins. Alright? Ito yung bell tower nung Cagsawa Church. Parang ano na to mga kabarako, eh. Parang mga modern day cement na as compared dito sa ilang part na ito ng tore, which is mapapansin mo limestone pa siya kasi wala pang semento noon, eh.
Ayan, ito. Ano na to, parang modern cement na mga kabarako. Just syempre to preserve the tower, no? Ah, ang init. Ayan, dami tao, oh. Wow. Ayan. So, basahin natin yung nakasulat dito sa emblem dito. So, ito. The spiritual administration of Cagsawa from 1587 to 1595 was under the parish of Kamalig. An early church was burned 25 July 1636 by the Dutch who ransacked the towns bordering Legazpi Bay. The church built after 724 by Fray Francisco Blanco was buried by rocks and lava during the eruption of Mount Mayon volcano February 1814. Yan. The authorities of Cagsawa meeting at Ligao decided to incorporate their town as part of Daraga. The first centenary of the destruction of the church was commemorated in February 1914 with a youth pilgrimage to the ruins where High Mass was celebrated. Alright, so that is 1814 pala, 1814. Alright, so kaya pag pupunta kayo dito sa Albay, isa to sa mga hindi mo pwedeng hindi dayuhin kasi bukod sa napakagandang view ng Mount Mayon dito, so pangalawa yung historical importance ng lugar. Yeah. Alright? Alright, history teacher. Let's move on to the other. Kanina doon sa Mayon skyline, hindi natin kita yung Mount Mayon kasi dahil sa sobrang kapal ng fog at sa sobrang dilim ng weather kanina, no? So makikita natin dito ang Mount Mayon. Ayan. So although hindi masyadong kita kasi medyo natatakpan ng ulap yung pinakatuktok niya. So yun na yung pinaka the best natin na view ng Mount Mayon mula dito sa Cagsawa ruins ng mga kabarako. Siyempre for today's ride, hindi tayo nag-iisa. Mar, Papa B, Bitong, and the boss. Ayos parang firing squad. Today is December 28 pero punong-puno ng local tourists itong Cagsawa ruins mga kabarako. Yan, mula doon sa pagpasok hanggang dito sa area ito punong-puno ng mga local tourists, no? So ayan. Alright. Kita niyo yung ano. Saan yung driving dito? Okay, so itong mga batong ito mga kabarako, ito yung evidence ng tinatawag na mga volcanic rocks galing mismo sa Mount Mayon. So iba halos nakabaon na sa lupa yan. Ayan. So ang dami niyan dito, nag-alat yan dito mga kabarako. Try natin maghanap ng malaking bato. Yun lang, unahan tayo doon sa pwesto. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga bato mga kabarako. Ito volcanic rocks. So try natin mo po. Kaso madulas eh. Picture muna tayo dito.
Ayan, meron din mga nagtitinda ng mga orchids dito, iba't ibang uri ng bulaklak mga kabarako. Para dun sa mga mahihilig ng halaman, oh. Eto, ayan. Sir Orchids. Oh, Ma'am, mga orchids po. Waling-waling, ma'am. Yun na po. so dito rin sa kabila mga kabarako, ayan. Ayan, so kung wala naman kayong mga dalang pagkain, so marami din namang mga kainan dito. So gaya na itong, ano pangalan yung store niya ate? Ay, pagkaong Bicolano. Ayan. Dito kami kumain mga kabarako. Mango with sili daw. So, yung mga gusto ng mga kakaibang twist, ayan, kagaya niya, no? Sili shake. Sige nga, try nga kami. So, magta-try kami ng isa. Mango with sili. Baka hindi mo makain, ha? Mango. Anong May level ba? 1, 2, 3 po. Ano yun? Ilang sili yung level 1, ilang? Maximum naman is 3. Yung pinaka- Isa lang. Oh, isa Baka lang, hindi mo try makain, natin. eh. Anong level? One lang muna, one. Mango with Mango, oo. So, try natin yung sili nila na may iba't ibang level. So, pagka level 1, isang sili. Oo. Level 1 lang. Pag level 1, isang sili. Pag level 2, dalawang sili. dalawang sili. Pag level 3, tatlo. Magkano daw isa? 65. 65 daw mga kabarako. With sili may twist. So, yung mga gusto ng mga Malapit kakaibang mong twist, try natin. Try, anong lasa nun? Tinikman ko na nga eh. Ang sarap. Kita ba yung mga pieces ng sili? Pero maanghang. Anghang. Ito daw yung ito na yung ito try namin na mango shake with twist may sili siya. So first time nating titikman to kung anong lasa nito. Hindi masarap. Masarap daw, sabi ni Mrs. Barao. Tikman ko ah. Try. Alright. So dito naman sa parting taas, mga souvenir shops. Ayan, ito yung mga tropa natin. Mga bibili ng souvenirs. Papa B. Ayan, buong kahabaan na to yung mga stores kabilaan. Puro souvenir shop siya mga barako. Ayan, keychain. May mga kutsilyo. Homemade to kuya? Homemade? Sa Pandayan mismo. Pandayan mismo. Tapos, itong ano tawag Mga dito? volcanic rock yan. Galing mismo dyan? Labo po. Sariling gawa. Kagawa na po. Ay, may tagagawa. Ayan, maganda oh. Mga nakaukit yung letter. Solid yung pagkakagawa oh. Mga astray. Yan, mga astay, yung mahilig sa... Paghilo. may panghilo din. Kompleto ah. Wow! Kasi mga ito mga kuya. Magnet din po. Okay. Yan, gawa naman sa fiber. Ito, gawa sa fiber naman. Ayan, yung mga Sili. emblem ng Pansigang. sili oh. Alright, saka may mga miniature na gitara, mga bags. Meron na ito rin siya. Pakita mo siya. Ang ceramics. Ayan, ako yung sa ba. Ay, oo, may mga tako rin na ceramics. Ito kuya, ano tong tawag dito? Ito, mga bao. Ito gawa sa bao. Ito naman, ceramics. Alright, saka meron din mga Kutsara. kutsara gawa sa bao din, ano? Ay, solid ah. Wallet. Ito mga wallet. Affordable naman kuya. Tatlo 50 maliit. Pag ganitong sizes niya, 25 siya. Okay. Pambahay. Itong mga tsinelas sa ganito, 50 pesos. 50 pesos ang isa. Affordable. Pasalubong. Oo, mga pasalubong. Ito mga Kitchen. keychain. Magkano naman sa mga keychain kuya? Tagto 20. Tagto Yung mga 20 naman. sili, tagto 10 lang siya. Okay. Mura lang, wala. Habang naghihintay tayo ng sukli doon sa Sungka. Ito tinikman natin tong mango shake with CD, no. So far masarap naman siya. At yung kakaibang twist niya is may kakaibang anghang. So humahagod sa lalamunan yung anghang ng sili. Pero all in all is okay naman siya. Shoutout kay ate dito sa nabila namin ng Sungka. Dito tayo kuya, bibili kami ng ng mga keychain. Ayan mga kabrako, bili muna tayo ng mga souvenir dito. Mga keychain lang naman dito kay kuya. Napaka-affordable lang, may 10 pesos. May free pang isa. May free pang isa for 10 pesos, may free ng isa, no? So may 20 pesos din mga kabrako. Ito
20 pesos to mga kabrako. Hindi na nga kasi. Ayan. Yung mga silid 10 pesos. Ayan, plus 1 pag 10 yung ginawa mo. Ayan, so syempre support local tayo mga kabrako pag nadayo kayo rito sa Cagsawa Ruins. Mistikit naman. Ayan, shoutout kay Kuya. Thank you Kuya. Alright, thank you. Ingat po. So dito na tayo mga kabrako. Mga kabrako, ang oras natin ay 4:06. So uwi na tayo. Paalis na tayo dito sa Cagsawa Ruins. Pero ang dami pa ring tao mga kabrako. Try sana natin mga kabarako yung ATV kaso gabi na eh. Ayan oh. Ito mga kabarako, ito yung mga ATV sa harap natin. Wow, yan sa Mayon Trail mga kabarako. Alright, yan yung trail nila mga kabarako. Grabe yung... Right. Ayan, so pagpasok nyo dito, ito ang marker ng Cagsawa, papasok ng Cagsawa Ruins. Ito mga kabarako, itong lugar na ito. Ayan. Ayan, maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. Kung bago lang po kayo sa aming channel, ako nga pala si Renz of Team Barako Moto Vlog. Siyempre kasama ko ngayon ang aking asawa for today's ride. And kasama natin ang ilang mga tropa, ilang mga kaibigan galing sa lugar natin, no? So andyan sila sa likod. Ako yung tour guide. Kasi ako yung may maps. Shoutout nga pala doon sa mga nabilhan natin. Kay Kuya, sa nabilhan natin ng mga keychain. And then kay ate yung nabilhan natin ng sungka. And then doon sa Pagkaong Bicol Eatery, ang solid ng pagkain ninyo. Solid na solid, ang sarap. Lalo na ng chop suey. Very affordable. And syempre masarap talaga. So hindi siya overrated mga kabarako. Talagang masarap. Alright, wag kalimutan na panoorin, i-share at i-like aming mga videos. Of course, please don't skip the ads mga kabrako. And then kung nagustuhan niyo aming content, please consider subscribing to the channel. And click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na mga rides. Ayan. So Team Barako Moto Vlog mula dito sa may Daraga Albay. Papaalala, always pray before you ride and never tease the throttle with your ego. God bless and mabuhay.